Magandang araw po sa lahat. Ito po si Teacher Bong para po sa ating ay turo. At sa oras pong ito, ang ating pong asignatura ay Mathematics 6, Quarter 1, Week 7. At ang ating pong competency ay mula sa milk, divides A, whole numbers by decimals up to 2 decimal places, and vice versa. Letter B, decimals or mixed decimals up to 2 decimal places. So before po natin pag-usapan kung paano po ito yung ating division, pag-usapan muna po natin yung mga terms na ginamit. So, division of whole numbers by decimal yung una po natin dito. At yung pangalawa is division of decimals by whole numbers. So, hindi po ito pareho, although pareho po sila may whole number at saka pareho po sila may decimals. So, sa una po is whole number yan, ay i-divide ng decimal. Kaya po, whole numbers by decimals. Samantala, sa pangalawa naman ay division of decimals by whole numbers. So, yung decimal po, yun naman i-divide ng whole number. So, pareho po sila ng mga numbers, pero hindi po sila pareho ng placement. Ang 3 po dito, yan ang ating dividend. Dito naman, ang 3 natin ay ang ating divisor. So, yung alam naman po natin na ang ating mga divisor, sila po yung nagahati kung ilang hati ang gagawin natin sa ating dividend. Okay? So, ganito po siya yan pag sinulat. Baliktad kung ano yung unang binanggit, siya ang ating nasa loob ng kahon. At kung ano yung pangalawang binanggit, yun naman ang nasa labas ng kahon sa ating long method. Okay? So, 3 divided by 0.15, 0.15 divided by 3. At kapag sinolve po natin to, ang una po magiging 20 ang sagot, while the other is 0.05. So, bakit po naging kanto yung mga sagot nila? Before we answer that, meron muna po tayong reminder. Ano pong reminder natin? Ito po yun. Una, divisors should always be a whole number. So, dapat po, yung ating mga divisor ay mga whole number dapat lagi. So, halimbawa, 3 divided by 0.15. Napansin po natin na nakakulay pula yung ating divisor, ha? So, 0.15 na hindi whole number. This is a decimal. Para maging buo na number ito, kinakailangan yung decimal ay ma-move natin sa right. Kasi alam naman po natin na lahat ng number meron po itong decimal point sa dulo at wala katapos ang zero yon after ng decimal point. Example, 45 magiging 4, 5 tapos decimal point tapos 0, 0, 0, 0. Kung yan naman ay 1, 1 decimal tapos 0, 0, 0. Ganun po yan. So in this case, in 0.15 ay move natin ng dalawang decimal places. 1, 2. Okay? At kung yun po ay ginawa natin sa divisor po natin, gagawin din natin sa ating dividend. Mag-move tayo ng dalawa. 1, 2. At para maipakita po natin movement na to, kinakailangan natin lagyan ito ng mga zeros para maging placeholder. So, yung 0.15 magiging siyang whole number na 15. At yung 3 magiging siyang 300. Dito po papasok yung ikalawang rule. Ang ikalawang rule naman ay dapat always place decimals in the quotient aligned with the dividend dapat si quotient at saka si dividend yung kanilang decimal point ay magkatapat so 'di ba dito po sa dulo ng 300 yung ating uh, decimal point okay so yung quotient po natin sa itaas nito which will be the, our answer mamaya yung quotient doon po ay um, ilalagay natin katapat ni decimal point para konting alam po natin na yung susunod na number ba after decimal point ay decimals na o yung number na to ay hindi pa. So, ma-identify -ma po natin. Pag nasa left ng decimal, whole number. Pag nasa right ng decimal, ito po ay decimal. Ito po ay mga kulang sa buo. Okay? So, ngayon, compute na po natin. Let's say, yung ating pong ginawa is so, 3 divided by 0.15. Yan. So, yan po. Gagawin natin ay 0.15. Siya po yung magdi divide sa 3. Yan. So, ilang pong decimal places mayroon tayo? So, para maging decimal place, di ba? Ang rule 1, bawal magkaroon ng divisor na hindi whole number. So, gawin natin siyang whole number. Paan natin gagawin to? So, move po tayo ng 1, 2. Okay? Kung nag-move tayo ng 2, Lagyan natin decimal point kasi lahat ng number mayroong decimal point sa dulo. Basta whole number. And then, mag-move din tayong dalawa. 1, 2. So, meron na po tayong mga lalagay na 0 para alam natin na dito po yung decimal point at dito po yung decimal point ng kabila. Okay? Then, hindi na po tayo nag-divide ngayon ng 0.15. Ang din-divide na po natin ay whole number na 15. Ilang 15 mayroon sa 30? O una sa 3? Hindi naman pwede. So, 15 sa 3... 2. So, 2 times 15 is equals to 30. 30 minus 30 is equals to 0. Bring down, 0. Ilang 0 mayroon sa 15? 0. 0 minus 0 is equals to 0. Kaya ang sagot po natin is 20. Hindi na po natin nalagyan ng decimal point sa dulo kasi understood na to kapag ka whole number, meron siyang decimal point sa kanyang dulo. Kaya po, ang naging sagot natin kanina is dito is 20. Paano naman yung pangalawa? Paano kung baligtad naman? Kung baligtad naman po, ganito naman. Let's say, yan. Let's say po ganito. Um, baligtad naman tayo. Yung 15, bali, uh, 0.15 divided by 3. Yan naman po yan. So, ang natin, ang nasa loob, yung 0.15 at yung nasa labas ay si 3 So, whole number naman po si 3 So, wala na po tayong need para i-convert pa to ng whole number, kasi whole number na si 3 Now, so okay na yung first rule. Second rule magkatapat ng decimal. So, maglay ka ng decimal doon para magkatapat ng quotient dito. So, let's divide So, 0 to 0 cross bring down 1. Ilang 3 mayroon sa 1? 0. 0 times 3 is equals to 0. 1 minus 0 is equals to 1. Bring down 5. So 15 na yan. Ilang 3 mayroon sa 15? Answer, 5. 5 times 3 is equals to 15. 15 minus 15 is equals to 0. So this time, masagot po natin ay 0.015 yun po yung reasons kung bakit yung sagot natin sa dito is 0.05. Okay? Yan po ha. So, 0.05 ang ating quotient. Now, how about dun sa ibang part naman? Okay po. So, this time, proceed naman po tayo dito. So, yan, sa reminder natin. What if mixed decimals naman by whole numbers? At saka yung decimals naman by mixed decimals. So, ito po yung mixed decimal. Kasi meron tayong whole number, itong 1. At meron tayong decimal, itong 5. Kaya mixed decimal. Yan ay di-divide natin sa whole number. E pa naman kung halimbawa decimal naman, ito ay di-divide mo din sa mixed number. Paano yon So, unahin po natin na sa dito, bali 0.5 divided by 5. Ito. Bali 0 .5. 5, ay ay 1.15 Divided by 5 1.5 Divided by 5 So yan po So pa natin yan isosolve yan. So ang gagawin natin Siyempre yung 5 po Yun yung nasa Labas, yung whole number Tapos yung nasa loob Is 1.5 Rule number one, always make the divisor whole number. E whole number naman si divisor. And next rule? Rule number 2 lagyan ng decimal point na katapat or aligned ng quotient. Yan. So ilang 5 mayroon sa 1? The answer is 0. 5 times 0 is 0. 1 minus 0 is equals to 1. Bring down 5. Ilang 5 mayroon kay 15? 3. 3 times 5 is equals to 15. 15 minus 15 is equals to 0. So, ang sagot ay 0.3. Okay? So, ganito kapag ka whole number. Ganyan din naman ang gagawin kapag ka naman uh, baligtad. What if halimbawa naman is 5 divided by 1.5. Paano naman to? So, ang gagawin naman natin, kung baligtad naman ang case, okay, ay yung 1.5, yun ang nasa labas. At yung 5 naman ang nasa loob. Rule number 1, tingnan natin kung apply. Dapat ay whole number ang divisor. O oh, hindi siya whole number, so move siya ng 1 decimal place. So mag-move ka din ng 1 decimal place. So yan. Then lagay ka ng decimal place doon para hindi ka lang malito. Then 15. Ilang 15 mayroon sa 5? So hindi pwede, gawin natin 50. Ilang 15 mayroon sa uh, 50? Let's say mayroon dito na 3. 3 times 15 is equals to 45. Okay? For 50 minus 45 is equals to 5. So dito nagagana yun sa decimal point kasi walang katapos ang zeros ito. So pwede ka mag replenish ng 0, 0, 0, 0, 0 hanggang sa matapos yan. So, in this case, bring down 50 ulit. So, nakita nyo na, sa ito ay naging 50 ulit. Kamukha ng given kanina na ating dividend. Then, maglalagay ka na naman ng 3. Ulit mo na naman, 45. Minus mo na naman, 5. Ibawala ba walang katapos ang 0? O, bring down, 0 na naman. Then, 3 na naman. Pagkatapos, 45 na naman. Minus mo na naman ito, 5 na naman, bring down, 0 uh, zero ulit tapos bring down 0, fifty ulit. So pag ganito, ang tawag natin is non-terminating at saka repeating. So ano yung mga terms na sinabi ko? Ano yung mga yun? So ito kasi, kapag terminating, normally kapag nag-solve tayo at nakuha natin quotient, wala ng decimal place, na ila, wala ng decimal point, wala ng digit after ng decimal point, whole number yan. So terminating, sinatatapos. Pag non-terminating naman, ito yung mga either repeating, o kaya yung non-terminating pero non-repeating. So, yung mga non-repeating at saka non-terminating, kadalasan yung mga example nito, yung mga root, word uh, yung ating mga square root of 2, ganyan. Anyway, so, pagka po ginawa natin to, yan, ibig sabihin umuulit. Kamukha ng case natin dito. Umuulit. Okay? So, paan natin susolve ito? May dalawa pong way dito. Una, pwedeng gamitin natin yung rounding off. Pangalawang rule is pwede natin lagyan ng bar. Halimbawa, alam mo na walang katapos ang 3 Yan, ang lilitaw. So, pwede mo lagay na 3, tapos decimal point, 3, 3, tapos lagyan mo to ng bar sa taas. Ibig sabihin, repeating 3. So, bakit naman hindi ko nilagay dito sa um, tenths uh, place? O kaya dito sa one's place. Kadalasan po kasi, ang ating pagsasagot sa quotient is always in the nearest hundreds. Okay? Although, pwede mo namang gawin yon doon. Yun nga lang, as in this case, kinakailangan po kasi lumitaw na may whole number, may decimal, at least man lang. So, at least yan yung pinaka-basic. Isusulat yan ng ganyan. Okay? Pero, pwede mo namang lagyan ito ng another three and on and on. Depende po kung anong hinihingi sa kanyang rounding off. Okay? So, ano ba naman yung rules sa round off? Tingnan natin. Sanga-sanga kasi ito eh. So, kung how to know the rounding off? So, know up to what decimal place is needed. Normally, nearest hundreds po kasi yung ginagawa natin. Halimbawa, kung nearest ones, ang sagot natin dito is one. Diba? Pag five and above, halimbawa ito, yung right digit niya, regardless ng decimal point, yung right digit niya, yun na ang magbasihan. Kung 5, 6, 7, 8, 9, plus 1, tapos 0 lahat to. So kung 1, 1 one ang sagot. Kung 10 0.5 kasi 2 yung kasunod niya sa right. Pag 100s, 0.52 kasi 0 na yung 3 onwards dahil di naman to 5 and above. Tapos 0.5 uh, um, 524 pag thousands. Why? Kasi 6 ito, so plus 1, maging itong 4. So yan, surrounding off. So yun po, depende kung ano yung hinihingi na place value. Okay? So, ano pa? Number 2. Ayan. Round off to the place value given abide with the rule set. So yun nga po. Kasi kadalasan na nga nabanggit ko naman, nearest hundreds ang pagsusolve natin sa mga quotient. Tapos, if 0 persists always, look for a non-zero digit when there is no rule given. So, itong number 3 applies sa ganito. For example, let's say, wala namang pong binanggit kung hanggang ilan digit. Let's say, ito yung sagot mo. Quotient mo, 0 point, yan. Yan. So, kung halimbawa, sinabi ni rest hundreds, syempre, ang magiging sagot mo lang is ganito kasi yan yung hundreds. Right? Kung namang thousands, ito yung magiging sagot mo. Now, paano kung wala? At yung sagot mo is ganito, 0.00007 example. Yan po yung susulat natin kung wala pong rule na ini-insist. Kasi nga nabanggit ko naman, always nearest hundreds. kasi lang, in this case, ang layo. Mahirap naman magbigay ng sagot na zero. Diba? O kaya 0.00 kasi hindi na po sinusulat yon. In that case, para ipakita natin, lalal na kung pakita na small yung number, kinakailangan natin ipakita lahat ng zeros before the 7. So, ito, important lahat ng zero dito. They are not just placeholder. Important sila ay para ipakita yung value. Not unless, kung halimbawa ito ay nasa dulo ng 7. Yung mga zeros dito ay hindi na po ito important. Hindi na po ito placeholder. Okay? So, ganun po yan. Next. Okay? Dun sa, so, nasolve na po natin yung sa mixed number or mixed decimal sa whole number din i-divide. E paano naman yung decimal sa mixed decimal? So, pareho silang decimal. Okay? So, papaano po yan? pwedeng gawin kung, yan, para, uh, ito, gawin natin ganyan. In this case, yan. Decimals by mixed decimals. So, 2.5 divided by 0.5. So, lagay po natin, 2.5 divided by 0.5. So, naman po natin na ito yung decimal, ito yung mixed decimal. Kasi, mixed decimal may whole number at may decimal. Okay? So, lagay po natin yan sa loob dahil kung ano yung naun na banggit, yun ang ating dividend. At yung pangalawa na banggit, yun ang ating divisor. Rule number 1. Always find yung pong whole number dapat ang divisor. So, move natin ng isa. So, move mo din to ng isa. So, decimal place natin dito na at saka dito. So, hindi na siya 0.5. Ito po ay 5 na. So, ilang 5 mayroon sa 2? So, hindi wala. Gawin na natin yung 25 na mismo. Ilang 5 mayroon sa 25? The answer is 5. 5 times 5 is equals to 25 25 minus 25, the answer is 0. So, ang sagot po natin is 5. No need na lagi yung decimal point. Kasi understood naman, all whole numbers have decimal point sa dulo at walang katapos ang 0. Okay? So, ganyan po. Ganun din naman kapag binaligtad natin yan or kapag pareho silang um, mixed decimals. Same rules din po yung i-apply natin. Okay? So, with that, balikan lang po natin ating objective. Ang ating milk po ay divides whole numbers by decimals up to two decimal places and vice versa. And decimals or mixed decimals up to two decimal places. Ito po si Teacher Bong nagsasabing stay home and stay safe. Salamat po!